Para bukas, madalian na lang naligo. Kasi alas 6 pala, nandun na sila. Pupunta na sila dun. Sasabay tayo sa kanila. Yun, time check, quarter to 1. Ayan, puno na yung mga planggana, drum, balde, CR. So ayan, isang magandang morning mga par. Time check, 6:30. Baga tayo makakapunta sa sa bahay nila Bernadette. Kasi yun nga, ginawa na natin sa gabi yung pag-iigib. Hindi natin ginawa ng umaga. At ewan ko lang kung makasabay ako sa kanila, kung nandiyan pa sila o baka nauna na. Kasi sabi nga po, alas 6 pupunta doon. Ayan. Ayan. Aga-aga. Sarado pa yung tindahan ko, si Miss tulog pa. Yun, mauna na ako. Ayan. Good morning. Ulam mo. Yun, isda. Pichay. Sirang sana. Amo ay. Paypay. At ayan, ipagpapatuloy ko yung ginagawa kong gawa ng anim yung kahapon na din natapos kasi nga umulan bigla. At ayan sila kagad sila sa taas. Ayan. Taas si Otol nandyan, tatay. O dito ako sa baba muna. Tapusin ko lang to. Tapos tutulong lang sa kanilang magtali. At nakalimutan ko yung tripod ko. Walang pisang buko.
Yan, subukan natin gumawa ng steel hook. Kasi yung steel hook ko nakalimutan ko. Kailangan natin ano lang ng kanilyo. Magkabit yan. Kasi pa akong gamitin. Try kong gumawa. Right. Ayan, nakyas tayo! Tutulungan natin si... Lahat tayo, lahat! Tara! Akit tayo! Tayo! Tutulungan natin si... Akit tayo! Tol Vince. Lagi ka sa loob! Tara, akit tayo! Lagi sa loob! Ito na yung ginawa kong steel hook. Pwede makahilo. Ay, hindi ko pala. Pagwalat sukat ka dito. Hindi ko po ako. Ayan. Siyempre, pag nasa taas, malalaglag. Kaya ingat. Ayan. 1, 2, 3, go! Handa akong magparaya ka anong sakit basta lumigaya ka. Ang pagod vibes ay. Talaga. Oh, Ang tatay. ano ito? Handa akong magparaya kahit na anong sakit Hey, hey! basta't lumigaya ka. Hindi na gumagana eh.
sa kanila. Umanap ng magpapagkakita. Bakit ganito? Bakit? Oh! Ang itong Pilipinas. Ay! Ay, ako. Tara, mate. Ito yung anong salamin ko. Mate. Ito na salamin. Bakit baba? Yung Masipag. Yung bilad na yung cellphone natin. Mamaya tayong video, baka mag-overrate. Video kami. Kapatid nga yan. Oh, overrate to eh. Mga par, may pagawan pala ng pansit dito. Ganyan pala yan oh. Yan, binibilad pala yan. Dami. Yan oh. Kapitbahay nila.
daming pansit. Yan si tatay. Kagat yung nag-building. Malapit lang matapos yung pag-alim namin dito para sa biga. Para sa biga ito.
Tapos na dito. Ito yung pinalitan. Tawag mo na lang ako. Amoy. Nakatulog-tulog na mga bata. Hindi man nakasama. Ay, wala man tulog dito. Ngayon ko lang nalaman. Tatay. Nagwi-welding si tatay. Init na. Basa na yung tatay, damit. Hindi natin matulungan. Hindi naman tayo marunong yan eh. Palitan sila ni Kuya Gatcho. Kanina si Kuya Gatcho dyan. Yan si tatay naman. Kumalit.